Hi guys! Welcome to our Circuitrocks mini vlog. For today, itutur ko kayo kung paano tayo nagpo-process ng orders. Tara, samahan niyo ako! Hi mga Circuitrocks! So everyday, meron tayong mga nare-receive na orders from our online platforms. So ano nga ba yung ginagawa natin pag nare-receive natin yung mga orders nila? Ang unang step, anong ginagawa mo, Eliza? Checking of orders. First step, checking of orders. Gaya ng sabi ni Eloisa, chine-check niya kung maayos at tama ang marireceive ng mga customers natin. Second step, ano nga bang ginagawa ni Kuya Jiva? Product capturing. Product capturing. Para saan nga ba ang product capturing? Pinipicturean natin yung mga orders ng customers para ma-send sa kanila at ma-check nila na tama yung darating na item sa kanila. Third step, ano nga bang ginagawa ni Kuya Jan? Nagpapak. Packing of orders. Yun yung ginagawa ni Kuya Jan para masigurado na maayos na dadating sa customers ang mga orders nila at nilalagyan natin ito ng bubble wrap para sure na hindi masisira ang mga items. Pouching of orders. Ano nga ba ang pouching of orders? After natin mapack yung mga orders ng customers natin, nilalagay natin siya sa pouch at binabalot na natin para ma-dispatch yung mga parcel sa riders. Thank you for watching our mini vlog. For TikTok orders, please check out on our yellow basket. Rock on!